Banjing. Lalo, pag makagat pa ako, pag tahan pa ako, sino na matumbay. Ayun, wala na eh. Ito na ba yung talaw? Hindi na yun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow, madam, blow. Okay, kain na. Kain na lang. Para sa kainan na. Wow, bali-bali, sabaw. Oh, dapat ko eh, kuno eh. Oh. Ulang? Ano, maraming dagat. Nalublob tayo mamaya doon, sigurado. Inumin ko lahat. Tignan ko lang makapos yung dagat. Ganda talaga ng view. Hindi maganda nga talaga yung ano. Hi, Pinang! Hindi kayo managluto, di ba? Ay, ang ganda. May pa-curve sila, oh. Pwede na magpa-slide. Slide na. Pwede na ba? Ay, marami pala dyan mo. Pwede na, ano? Yung may buya. Malalim yan. Ang sutang na. Ang Ano na, tapos Iba yung mapatang dagat masupat ang nani. kurik. Mag-ano na ako mag... Biting suit ka muna. Hindi mag-ano, mag-tawag doon, mag-sun protection siya. Meron ka dyan. Meron. Patututang Ako rin, patututang na yung lupa.